So. Hi guys! Welcome to another video here in Liann Vlogs. So excited na ako pakita sa inyo yung i-unbox ko for today. And to be honest, nabuksan ko na yung box. So, ito yung kanilang third mini album. Nirelease to nung October 23 ata sa Korea. Yung album na to is merong dalawang versions, which is yung Crossroad and Crosslight version. So, sa loob ng album na yun is meron siyang syempre yung photo book nila. And then, merong photo cards. And then, merong photo cards na maliit, yung 2 pieces lang. Out of the 22 pieces na photo cards na ginawa nila. And then, may another set ng photo card, which is yung solo-solo nila na, syempre, 4 pieces yon. And then, yung Polaroid set na photos nila. And may stickers, and then yung authentication card. So, ayan. So, meron din siyang kasamang double-sided na poster. So, ayan. So, papakita ko siya sa inyo lahat mamaya. So, pinurchase ko siya sa K-Town for You. Yung mga mahilig sa K-pop. Marami kayong makikita mga albums doon. Tapos, ang pinili ko nga pala is yung express na delivery. So, ang nakalagay dun is ang delivery time, ang delivery day niya is mga 2 to 5 days. Simula dun sa day na nag-order kayo. So, ang tingin ko sa akin is mga from the day nung in-order ko yung album is dumating siya mga after 3 days lang. So, ganun siya kabilis. And maganda ang packaging nung K-Town for You. Actually, first time ko bumili ng album ng isang K-pop group. Excited na akong makita. So, eto na yung box. Tada! So, malaki siya, no? Ayan. As you can see, bukas na siya. Kasi binuksan ko na nga. Dahil excited lang. Ayan, so galing pa siya ng Korea. Pakita ko na sa inyo yung laman. Yung binili ko is yung winner na comeback mini album nila. And dalawa yung versions nito. So, yung dalawang versions yung binili ko. Which is yung Crossroad and Crosslight na version. Pakita ko sa inyo parehas. Meron siyang kasamang sticker. Ganyan. Galing dun sa K-Town for You. So, ayan yung mga websites nila. Ayan. Focus naman, no? So, ayan. Tapos, ayan yung mga stickers. Yan, cute. Thank you sa stickers! And ito na. So, ito first, meron siyang poster. So, yan. Diyan yung poster. Since dalawa yung binili kong album, dalawa rin yung poster na nakuha ko. Yung dalawang two-sided poster. Yun yung tawag na. And then, meron din siyang free na photo cards. 4 pieces. Yan. Si Gino, si Huni, si Yoon, at si Mino. Tapos yung likod niya is ganito. Dito nakalagay yung album. So, naka-bubble wrap siya. Yan. So, baba muna natin yung box. Kasi skip. Ang una kong papakita is yung album. Hirap tanggalin. Actually, itong album is meron pa siyang plastic. Since excited na ang lola niya, tinanggal ko na yung plastic. So, ganito yung itsura ng albums. Dalawang version. So, ito yung Crosslight version, yung color black. And ito ang Crossroad version. Crossroad version. So, ang una ko munang papakita sa inyo is yung Crossroad version. Yan. So, pagbukas nyo ng album, ito yung makikita nyo. Tadaan! So, may envelope sa loob. So, may mga kasama siyang mga photo cards, ganyan. So, mamaya natin buksan yan. So, syempre, meron siyang CD. Ayan. So, may nakalagay lang siyang cross.
And then, itong photo, ano tawag dito? Photo book, yun, photo book nila. Yan, so, tingnan na. So, makapal-kapal siya, no? Yan. So, actually, yan yung binayaran mo dun sa album. So, ito yung mga pictures. Ayan, madami. Pictures and, ano yan, lyrics nila. So, nakalagay dyan, winner. Ano yan? Third mini album, Cross. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Wow! Ayan sila. So, ito yung mga list ng songs nila. May 6 songs sila sa album na to. Yeah. So, merong solo si Huni and si Yoon. Gosh. Oh my gosh, yeah. Oh my yeah. 사람이야. Hi, Yoon. And si Jinu. And then si Minang. Oh, di ba? And si Huni. Oh, color green pa rin hair niya dito. Oh. Oh. Kasi ito yung lyrics ng So na hindi ko naman mabasa. Ayan. Ayan. So, ayan yung mga pictures nila dyan. Papakita ko sa inyo, ha? Isa-isa. Isa-isa yung mga pages para makita. And then, dito naman tayo sa ano? Sa envelope. Excited na ako. Ayan naman ito. Ayan yung laman nyo. So, tanggalin na natin. So, ang laman ng envelope is, merong sticker. Yan. Sticker yung sila. Silang apat. May photo card. Solo-solo nila. Si Yoon, si Mino, si Huni, and si Jinu. So, kung napanood niyo yung dinner, parang live video nila, parang nabanggit dun yun na siya lang kumuha lahat ng mga pictures nila. Thumbs up! Kasi magaganda yung mga kuha ng pictures nila. Next is, meron pang mga Polaroid photos. Yan. Cute, diba? Yan yung likod. Yan. Ganda ng shots nila. Yan. Hi, Winnie! And then, meron din siyang kasamang random rare na special photo card daw. Yung 2 pieces out of the 22 pieces na photo cards na sinasama nila dito sa album. So, hindi ka pwedeng mamili kung sino gusto mong makuha na photo card kasi random na. So, ang nakuha ko is si Mino and si Jinu. Tapos, meron pa palang authentication card. Yan. So, nabasa ko dito is magagamit mo siya. May code siyang kasama. Tinakpan ko lang. So, may code siya, and then, ay punta ka dun sa website niya. So, may instruction naman sa loob. Punta ka dun sa website niya, and then, input mo yung code, tapos, parang may mapapanood ka na video na exclusive lang na para dun sa mga nakabili ng album. So, yun yung pagkakaintindi ko, guys. So, that's for the Crossroad version. So, next is, let's move on to the Crosslight version. Crosslight version! Kaya, pag in-open mo siya ulit, ito makikita mo. May envelope ulit. And CD. Pares lang sila ng design ng CD. Yan. And syempre, yung ito, color black na yung design. So, makapal din siya, magkasing kapal sila. And yan ang mga pictures. So, pakita ko rin sa inyo. Uy, parang mas maganda yung picture nila dito sa Crosslight version. Diba? Mas maganda yung mga posts nila. Gosh. Oh my gosh, yeah. Si Jinu. Pakita ko na lang sa inyo isa-isa. Ayan, mag-insert na lang ng video. Ayan. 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 Sino to? Si Huni. Si Huni. Si Huni. Yan silang apat. Ayan. So, next, let's proceed with the envelope. Envelope. Meron din siyang sticker. So, iba naman yung, ano nila dito, kuha nila. Parang may effect na mga lights, yun, shadow. Parang mas maganda siya. Kasi din sa Crossroad. Yung sa Crossroad, parang mga, ano naman siya, dark, tama na. Dark colors. And then, meron din siyang photo card. Photo card. Oh, shy. And then next is Polaroid na photo nila. Photos. So, ayan. Apat din. Yan, din siya. Then, syempre, meron din tayong 2 pieces ng photo card na maliit. And ang nakuha ko is si Jinu and Huni. So, mas colorful tong napansin ko lang, mas colorful tong Crosslight version nila na album. Syempre, may may authentication card ulit. Yeah, so far, mas gusto ko yung mga pictures dito sa may Crosslight version nila kasi mas colorful. Pero maganda rin naman yung sa Crossroad. Parehas lang.
So, next is yung poster. Yung two-sided posters nila. Yan. So, since dalawa yung album na kinuha ko, dalawa rin yung poster na nakuha ko. Na binigay sa akin. Pero syempre, magkaiba sila ng picture. Oh, okay. So, ito yung poster na kasama dun sa Frostlight version. Diba? Hindi na ako nakita po. Ayan na. And then yung kabilang side. Ayan yung kabilang side. Ayan. So, ayan. So, plano ko, bumili ng, frame na kasing size nitong poster. And then next is yung poster na kasama ng Crossroad version. Ito siya. Oh. Ayan. And then, other side. Is it? Tadam! So, ang ginawa nilang background dyan is yung rug ata. Diba rug? Oo, rug. So, napakita ko na sa inyo ang aking first ever winner na album. Next year, January 25, 2020 is magkakaroon sila ng cross tour dito sa Manila. Siyempre, manonood ako. Excited na ako nun. Inaabangan ko na lang kung kailan sila magre-release ng tickets para dun sa concert nila. So, plano kong kunin na ticket. Sana meron silang soundcheck na ticket. Yung VIP ata yun. So, ayan guys. Thank you for watching. And sana nag-enjoy kayo dun sa unboxing ko ng Winner album. And please don't forget to like and subscribe to our channel. See you in our next video. Bye! Gosh. Oh my gosh, yeah. Oh my, yeah, yeah. 사람이 아냐. 걔게 내 가시 너라만 내게 전세